Kumusta kaibigan? Ang kwento na ating ipapaliwanag ngayon ay ang movie na Samaritan. Ito ay tungkol sa isang matandang basurero na may taglay na superpower. Ngunit itinago na lamang niya ito at ninais na lamang na mabuhay ng simple at payapa. Hanggang sa dumating ang panahon na kinailangan niyang ilabas ang tinatago niyang lakas para iligtas ang kaibigan niyang batang lalaki na dinukot ng mga sindikato. Siguradong magugustuhan mo ang movie na ito kaibigan. Halina't ating panoorin. Ngunit bago natin ito simulan ay maaari ba akong makahingi ng pabor? Paki-like naman ang videong ito at pa-subscribe na rin sa aking channel. I-click mo na rin ang notification bell. Muli maraming salamat kaibigan. Maraming taon na ang nakalipas nang ang kambal na magkapatid ay nagkaroon ng isang matinding labanan. Ang isa sa kanila ay mabuti at ang isa naman ay masama. Silang dalawa ay napakalakas mula nung sila ay bata pa lamang, kaya natatakot ang mga tao sa kanila, lalo na yung mga nakapaligid sa kanilang lugar. Kaya naman isang gabi habang sila ay natutulog ay sinunog ng mga tao ang kanilang bahay. Namatay ang mga magulang nila sa sunog, ngunit nakaligtas ang magkapatid. Ang pangalan ng isa sa kanila ay Samaritan na naging tagapagtanggol ng mga tao at lumalaban para sa hustisya. Ang isa naman ay si Nemesis na siya namang kabaligtaran ni Samaritan. Gumawa si Nemesis ng hammer upang patayin si Samaritan. Hinamon niya ang kanyang kapatid sa power plant at sila ay naglaban doon. Ayon sa kwento, pareho silang namatay sa isang pagsabog, ngunit ang batang si Sam ay naniniwala pa rin na hindi totoong namatay si Samaritan. Sa ibang eksena, ang ina ni Sam ay papasok na sa trabaho at siya ay naglabas ng basura at si Sam naman ay gumuguhit ng graffiti sa basurahan. Si Sam ay namumuhay bilang isang normal na teenager habang si Joe naman ay nagtatrabaho bilang isang basurero. Habang si Joe ay bumababa sa bus stop at naglakad, tinanong naman siya ng bata tungkol sa kanyang dala. Bitbit kasi ni Joe ang isang sirang radyo at ang batang lalaki ay nagtanong kung ano ang gagawin niya dito, kung saan si Joe ay nagtanong naman sa bata kung bakit sira ang kanyang orasan. Samantala, isa sa mga kaibigan ni Sam ang tumawag sa kanya upang isama siya sa part-time job. Pupunta sila sa isang abandonadong gusali, umakyat sa loob at doon ay kikita sila ng pera sa pamamagitan ng pangangalakal. Ibinigay nila ang kanilang ninakaw sa isang lalaki at napansin nila na mayroong isang itim na sasakyan na umaaligid sa kanila. Ang isa sa mga lalaki ay nagalok sa kanila kung gusto nilang kumita ng pera. Ang gagawin lang nila ay kailangan nilang i-distract ang tindero sa isang tindahan. Ang pamilya ni Sam ay may problema sa pera kaya naman pumayag na siya. Nagkunwari siyang nasagasaan ng sasakyan habang kinukuha ng mga hoodlum ang mga kahon ng pera. Ngunit nang dinala nila ito sa base, nakita nila na wala namang pera sa loob. Sa halip ay mga chips. At ang lahat ay sinisi si Sam. Samantala, ang pinuno ng mga bandido ay pinuntahan siya at nagbigay sa kanya ng respeto. At sinabi nito na ang gusto niya ay si Nemesis at ang kinasusuklaman naman niya ay si Samaritan. Bilang kabayaran, binigyan pa rin siya ng pera para sa kanyang trabaho. Pagkatapos ay binigyan din siya ng paunang bayad para sa susunod na trabaho. Ibig sabihin ay kasama na siya sa kanyang gang. Pag-uwi ni Sam sa kanilang bahay ay nakita niyang nag-uusap ang landlord at ang kanyang ina. Wala silang maibayad sa upa kaya ibinigay ng bata sa kanyang ina ang pera. Kinuha niya ito agad at pagkatapos nagtanong kung saan ito nanggaling. Ngunit wala namang sinabi si Sam kaya nagalit ang kanyang ina. Isang araw si Sam ay naglalakad at nakita siya ng mga gangster at hinabol ang bata. Nakita ito ni Joe Smith kaya tinulungan niya ito, tinakot niya ang mga ito at hinagis papalayo. Mabilis na naisip ni Sam na si Joe si Samaritan. Tumakbo siya pa uwi at isinulat ang kanyang teorya. Samantala, ang mga bandido ay sumalakay sa isang gusali at ninakawan ito ng pera. Sa loob ng drawer ay nakita nila ang mga kagamitan ni Nemesis kasama ang kanyang powerful hammer. Kaya isang bagong Nemesis ang ipinanganak sa gabing iyon. Mantala, bumisita si Sam sa isang lalaki na matagal na naghahanap kay Samaritan na nagsusulat ng mga libro at gumagawa ng mga video sa internet na nagsasabi na ito ay buhay pa. Sinubukan ng bata ang kanyang makakaya upang ipaliwanag na natagpuan niya na si Samaritan, ngunit ayaw makinig ng lalaki kay Sam hanggat hindi siya bumibili ng libro. at isinalaysay ng lalaki ang malagim na kwento ng gabing iyon at kung paano namatay si Nemesis sa kanyang sariling puot gamit ang hammer at si Samaritan naman ay nakaligtas ngunit nasunog. Ang sunog sa kanyang likod ang nakita ni Sam sa bintana. Ang lalaki ay ayaw maniwala sa kanyang teorya at pinaalis si Sam. Katapos ay naglakas loob na pumasok si Sam sa apartment ni Joe habang nasa trabaho siya at tinitingnan ang mga bagay-bagay sa kanyang apartment. Nakita siyang mga newspaper tungkol kay Samaritan, ilang mga homemade device na agad na naisip ni Sam na siya nga si Samaritan ngunit hindi niya naman ito alam kung paano ipapaliwanag sa iba. Kaya si Sam ay nagnakaw ng ilang bagay sa mga gamit ni Joe. At sa pag-uwi naman ni Joe ay nakita niya na may nagnakaw ng kanyang scrapbook. Makalipas ang ilang segundo, pumunta siya sa bahay ni Sam at nais bawiin ang mga gamit na kinuha nito. Habang sila ay nasa kalye, sinubukan ni Sam ang lahat ng kanyang makakaya upang makuha ang katotohanan sa kanya tungkol sa pagiging Samaritan nito. Ngunit hindi umamin si Joe hanggang sa binangga siya ni Reza at ng kanyang kaibigan sa daan. Wala pang isang minuto ay nakarecover na agad ito. Biglang sumingaw ang usok sa kanyang katawan at nagmadali siyang umuwi para maligo habang si Sam naman ay tuwang-tuwa sa kanyang natuklasan. Si Joe ay kumain ng ice cream upang mapalamig ang kanyang katawan at si Sam naman ay nagsisikap na makakuha pa ng kaunting impormasyon mula sa kanya tungkol sa anumang bagay. Ngunit sinabi ni Joe sa kanya na kailangan niyang magpalamig pagkatapos ng malubhang pinsala at ipinaliwanag niya ang pagkamatay ni Nemesis. Samantala, ang mga bandido naman ay nagpasabog sa lungsod, kumuho ang lahat ng gusali at nagsuot siya ng maskara at nagbigay ng talumpati sa espiritu ni Nemesis. Nagbigay ng suporta ang mga tao at ang lahat ay sinigaw ang pangalan niya. Isang malaking kaguluhan ang paparating at kailangan itong mapigilan. Biglang nagising si Joe mula sa isang bangungot kung saan nakita niya ang pakikipaglaban sa kanyang kapatid at kasabay nito ang mga balita tungkol sa pag-aalsa ni Nemesis. Samantala, habang papasok sa trabaho si Joe ay napansin niya na sinusundan naman siya ni Sam. Sinabi niya rito na hinto ang pagsunod sa kanya ngunit dahil makulit ang bata ay sinama niya na lang ito sa bus. Tinanong ni Sam si Joe tungkol sa kanyang buhay. Sinabi niya sa kanya na siya ay labis na nalumbay at hindi siya lumalabas ng bahay at hindi rin siya nakikipag-usap sa mga tao. Dating sa bilihan, naibenta naman ni Joe ang kanyang mga gamit kahit papano ay nakakuha ito ng $50. Ang bata ay patuloy na nagtatanong sa kanya at sila ay lumakad hanggang gabi at tinanong ng bata kung siya ba ay nakakaramdam ng takot. Ang sabi niya ay natatakot din siya gaya ni Sam ngunit natural lang iyon. Kinuha niya ang relo ni Sam at sinabing aayusin niya ito. Samantala, nakita ni Joe ang tungkol kay Nemesis sa TV at binasag ang plato sa kanyang mga kamay. Isang araw nagkasalubong sila sa kalye ni Sam. Hiniling nito kay Joe na turuan siyang makipaglaban. Umayag naman si Joe para sa ilang kadahilanan. Habang papauwi ang bata sa daan ay nakasalubong niya ang sasakyan ng mga bandido at si Cyrus. Si Sam ay isinama nila para gawing lookout at sinabi sa kanya na sumipol kapag dumaan ng mga pulis. Nang maglaon, napansin ng bata na pinahihirapan ng mga bandido ang lalaking hostage na halos patay na ito. Tumakbo ang lalaki ngunit naglabas ng baril si Cyrus at pinaputokan ito sa likod. Nakita ni Sam na binubugbog ni Reza at ng kanyang gang ang kaibigan niyang si Jace. Inawat niya ang mga ito ngunit siya ang pinagbadingan nila. Inilagay nila si Sam sa isang shopping cart mula sa isang supermarket at itinulak siya sa kalsada habang ang lungsod ay dumiliwanag ng dahil sa mga pagsabog. Dinala ang bata sa mismong bahay nila at iniwan sa bakuran. Nakita ito ni Joe at dinala ang bata sa hospital. Ang kanyang ina ay nagulat at nadismaya at hindi makapaniwala na ang isang superhero na tulad ni Joe ay hindi iniligtas ang bata sa kabila ng kanyang superpower. Samantala, napagtanto ng mga tulisan na buhay pa si Joe at tila may kakaiba sa kanya. Sinimulan nilang habulin si Joe hanggang sa tumigil ito at hinarap silang lahat. Pinaghahagis niya ang mga tulisan at hindi pinapansin ang mga bala ng baril. Nang mapatumba niya silang lahat, sinaksak naman siya ng isang lalaki sa likod gamit ang isang kutsilyo. Ngunit paglingon niya ay ibinato niya ito sa pader. Isang lalaki ang naghagis ng granada para pasabugin siya. Ngunit agad niya namang sinagip ang bata at ginawang pangharang ang kotse. At lumabas si Samaritan sa mga balita. Samantala, si Sam ay pinuntahan si Joe upang sabihin ang plano ni Cyrus sa power plant. Ngunit si Joe ay tumangging tumulong sa mga tao. Tinawag siya ng bata na duwag at umalis. Kinabukasan, pumasok siya sa kwarto ni Joe para hanapin ang kanyang sirang relo habang paparating ang mga itim na kotse at nag-abang sa labas ng bahay ni Joe. Mga tauhan nito ni Cyrus kaya kailangan magtago ni Sam. Tumakbo siya pauwi at sinabi sa kanyang ina na umalis ng bahay. Ang buong apartment ni Joe ay pinagbabaril ng mga tauhan ni Cyrus at kalaunan dumungaw sila sa bintana at nakita ang bata at ang kanyang ina. Inutusan sila ni Cyrus na huliin ang bata at di nagtagal nahuli si Sam kasama ng kanyang ina. Sinabi ni Cyrus na kukunin nila ang bata upang harapin ni Samaritan si Nemesis. Si Joe ay aalis na sana, ngunit naalala niya na hindi niya pa naibigay ang relo ni Sam at pagkarating niya sa bahay ni Sam ay natagpuan niyang umiiyak ang kanyang nanay. Kaya naman napagpasyahan ni Joe na kailangan niyang tulungan ang kanyang kaibigan. Sumakay siya sa malaking truck at pumunta sa factory. Sinagasahan niya ang mga barikada, sinalubong niya ang mga bala at winasak ang pader. Binaril siya ng mga tulisan ngunit pinabagsak niya ang mga ito. Maya-maya ay lumabas ang lahat ng kalaban sa paligid at itinutok ang baril sa kanya. Sinabi ni Joe na palayain nila si Sam. Ngunit gusto ni Cyrus na makita ng bata ang pagbagsak ng kanyang idolo. Ngunit lumalabas na si Joe Smith ay hindi ang totoong Samaritan. Siya pala ang tunay na Nemesis na nakaligtas at pumatay kay Samaritan. Napatay ang isa sa mga tauhan ni Cyrus at labis niya itong ikinagalit. Nakatakas ang bandido kasama ang bata, ngunit ang hammer ni Nemesis ay hindi nila mapigilan. Tinawag ni Cyrus ang kanyang mga tauhan at sinabi sa kanila na balutin ang lungsod sa kadiliman at nagsuot siya ng maskara ni Nemesis. Namatay ang kuryente sa buong lungsod at nasusunog ang mga sasakyan sa lahat ng dako. At si Joe ay patuloy pa rin ang paghabol sa kanila at walang makapigil sa kanya. Hinahanap si Sam ng kanyang ina sa buong lungsod, ngunit ang lahat ay nasusunog, puro kaguluhan at karahasan, kaya hindi niya ito makita. Nakarating si Joe kay Sam, ngunit ito ay isang bitag at inagaw ni Cyrus ang kanyang hammer. Umuusok na ang buong katawan niya, ngunit patuloy pa rin siyang tumatayo hanggang siya ay muntik ng mahulog sa apoy. Nilapitan siya ni Cyrus habang si Joe ay nakasabit, ngunit siya ay nailigtas ni Sam na nakadistract sa kalaban. Sinamantala ito ni Joe at itinulak siya sa isang haligi at ihulog siya sa apoy. Nakiusap ang lalaki sa kanya at nagmakawa, ngunit nanindigan si Joe. Naalala niya kung paano minsan niyang itinapon ang kanyang kapatid sa apoy kasama ang kanilang dalawang maskara. Halos mamatay na si Joe sa sobrang init na kanyang nararamdaman, ngunit nabuksan naman ni Sam ang tubo ng tubig at binugahan siya nito. Siya ay halos mamatay, ngunit bumangon siya sa huling segundo. Hinawakan niya ang bata sa kanyang mga pisig at tumakbo palabas ng gusali sa pamamagitan ng pagbangga sa mga pader. Nagulat ang bata sa kanyang mga nalaman at tinanong niya si Joe kung siya nga ba talaga si Nemesis. Sinabi ni Joe na walang mabuti o masama, ito ay nasa puso. Nagtatapos ang pelikula habang ini-interview si Sam ng mga reporter. Salamat kaibigan sa panonood. Sana'y nagustuhan mo ang bidyong ating itinampok. Kung magkagayon, sana'y pakilike mo naman ito at mag-subscribe ka na rin sa aking channel. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video ating i-upload. Muli maraming salamat.